Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. Natuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 10 hanggang 12, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod po ito sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga pinakamagandang institution dito po sa ating Rion Bicol at dito sa Naga City. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At umpisa natin ang latest update. Itong latest GovSat na ginawa natin kaninang hapon at meron pong nagde-develop na yun na monsoon trough. Ito po yung pagsalubong po ng hangin mula sa timog kanluran at hilagang silangan at nag-create po ito ng mga localized thunderstorms sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region. Gayon din po ang Mimaropa, Visayas, Mindanao, Sulu Archipelago at dito po sa may area po ng Kalayanalan Group at Spratlys. So may mga thunderstorms po yan at sa mga susunod na araw ay lalakas po yung habagat po dito sa kanluran bahagi po ng Palawan. At dito po sa monsoon trough ay may nakakonect po na panibagong LPA na unti-unting lumalakas dito po sa may south ng Yap, sa may timog silangan ng Palau. Dito po ay babantayin natin dahil sa mga computer models ay mukhang magiging ganap na aktibo po itong LPA at posible mag-attain niya ang pagiging isang mahinang tropical cyclone o sabihin natin na tropical depression. At meron lang isang model, yung Australian model na mukhang tropical storm, tatawid po ng Samar at Masbate. So karamihan sa kanila ay Samar, Bicol ang tinutumbok nitong LPA na ito. Samantala ang American model ay dito lang sa may east ng Bicol, papuntang Central Luzon. But mamaya papakita natin sa inyo kung ano magiging outcome ng mga computer models. Gaya na sinabi ko, habang matagal pa po ito kasi more than 5 days ang likely projected passage ito sa Central Philippines o sa area natin ay Martes, July 16 hanggang 17. So babantayin po natin. At dito po sa may dulo ng monsoon trough na nagde-develop, meron pong kaulapan dito na posibleng mag-form bilang isang malaking monsoon depression at posibilidad din na baka maging isang tropical depression at tatahak po dito sa may area po ng Vietnam o Hainan Island na yung weekend hanggang early next week. So bali dalawa po ang binabantayan natin base po sa mga computer models at meron pang isang pwede pang mag-form dito sa likod. Kasi alam natin na ganitong buwan, nagsisimula na talagang dumami po ang mga tropical cyclone formation dito po sa ating basin, lalong-lalo na po sa may Philippine Sea at bansang Pilipinas. So, since papunta tayo sa La Nina, mahinang La Nina, ay inaasahan po natin na dadami na itong mga tropical cyclone formation. Let's hope and pray na hindi po siya maglalandfall sa ating bansa at lahat sila dapat sa dagat lamang. Okay? So, yan po ang scenario. So, wait and see tayo. And ito yung fast animation. So, yan po. Nakikita po ninyo yung kaulapan nitong unti-unting lumalakas na LPA dito sa malapit sa Palau. At dito naman po sa may West Philippine Sea, meron din po dito ang posibleng mag-form. At yan po yung monsoon trough na nagbibigay ng mga thunderstorms. And then, ito yung posibilidad, okay, na may mag-form din dito. Question mark pa yan kasi nasa models pa lang yan. But in reality, ito pa lang ang lumalabas. Although mahina pa po ito. Wala pa masyadong circulation. At mukhang meron ditong upper level low. O yung tinatawag nating tropical upper tropospheric trough. Okay? So, nasa mataas po yan. Nasa 25 to 50,000 feet yung pag-iikot ng hangin dyan. Although nag-create po yan ng mga convergence dito. Kaya meron po tayong monsoon trough na posibleng mamuo o mamumuo within the next 3 to 5 days.
At sa ating zoom in satellite animation, so yan po, pagpatak po ng hapon, simula po ito mga bandang alas 4 ng hapon hanggang sa 9:30 na yung gabi, ay nakita po natin na nagbo-blossom po yung mga thunderstorms, mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, except po itong Cagayan Valley, talagang napakainit pa rin. Dahil po may ridge po dito ng high pressure na nag-extend po hanggang dito yung tinatawag nating ridge, yung extension ng high pressure, kaya wala masyadong ulan dyan. But within the next couple of days, pag namuo yung LPA, umakyat dito, magkakaroon din po dyan mga thunderstorms. Okay? So yan po yung LPA na binabantay natin, si shallow o weak LPA, mahina pa rin yan. But in the next couple of days, baka magkakaroon po yan ng ID number, between 90 to baka 99W ang susunod sa listahan, okay? And pag naging bagyo po yan, bibigyan po yan ng local name na Butchoy, pangalawang bagyo pa lamang sa taong ito. So, gaya sinabi ko, similar tayo noong 2010, papunta rin sa La Nina, at yung pangalawang bagyo, mga July 15 din, nag-form. Okay? So, ito po yung forecast naman sa ulan mula sa European model. At nakita po natin, hapon-hapon, may mga thunderstorms tayo. Bukas ng hapon, dito po sa Mindanao, Palawan, Luzon. At pagdating ng gabi, ay mukhang dito naman po sa Kabikulan. Some portions of it, okay? Hindi naman lahat. At sa Friday, pagbatak ng hapon, ay naman mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. At sa Sabado, ay mukhang nandyan pa rin mga thunderstorms sa hapon o gabi. Okay, at medyo well-established na po dito ang monsoon trough, galing po dito sa potential LPA, all the way hanggang dito sa pangalawang LPA. So, yan po ang scenario. So, magbibigay po ito ng mga napakaraming ulan sa susunod na 3 araw. Okay, ito yung rainfall accumulation forecast. At kitang-kita po dito ang development nitong potential na LPA dito sa West Philippine Sea. Dahil more than 100 millimeters yung ulan for the next 3 days. At dito rin po yung total accumulated rainfall for the next 3 days sa may southeast of Mindanao dahil po sa potential na LPA din na posibleng mag-form dito. While Mindanao, Palawan at dito rin sa may Visayas ay magkakaroon po ng mga ulan. Dito sa atin ay meron din but hindi masyado. Particularly dito sa may area po ng Cagayan Valley, medyo dry na dry talaga. Dahil po sa tinatawag nating ridge of high pressure nag-extend po dito. Okay? At sa wind forecast naman, forward na natin doon sa potential na dalawang LPA na mag-form sa weekend. Ito na po yung European model. May mag-form po ditong LPA. Okay? At dito rin po. So, dyan. So, yan po yung dalawa na mag-form na yung weekend. At pag-move natin sa Sunday hanggang Monday, ito po ay tatak po dito sa may Vietnam or Southern China. At mukhang baka maging TD po ito. At dito naman sa atin, mukhang active LPA lamang. Pagdating ng Tuesday, magtatak po siya sa may Eastern Samar, Northern Samar, and then Tuesday evening, dadaan po sa may malapit sa mainland Bicol o sa may Catanduanes area. And Wednesday, ayan pa rin po sa may north of Daet. So, dito po sa forecast ng European model, isa lamang po siyang aktibong LPA at hindi po siya tropical depression, but usually conservative lagi ang European model, baka tropical depression po ito. So, mabuti maghanda tayo, lalo na po next week, pasukan na po ng mga bata. Okay, dito sa Naga ay July 15 ay start na po ng klase. So, pati na rin sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, sa DepEd, ay talagang yan na po ang balik sa dati ang magiging school calendar natin beginning 2025. Kaya unti-unti po nag-adjust na naman po babalik from August ang pasukan. Okay, so yan, medyo magkakasabay po itong LPA sa pagdaan dito. So, expect natin may mga ulan po yan, may mga wind signal kung kapag maging bagyo. So, all eyes po tayo. Now, tingnan natin ang American model. So, yan, LPA rin po ito sa may West Philippine Sea. Malakas ang habagat dito sa may Calayan Island Group, sa may Canlucan bahagi ng Palawan. At ito na po yung LPA. So, balit, yan. Akit po yan. At,
magla-landfall po sa may Eastern Visayas sa linggo. So, mas maaga ito. But, again, meron pang isa mag-form. Yan po. But, LPA lamang po siya. Dadaan po sa may east of Bicol. Pagdating ng July 17, ma-absorb po sa malaking circulation itong monsoon depression o pwedeng tropical cyclone na po ito, bagyo, malapit sa Vietnam. So, ganyan po siya kalaki. So, ibang take naman po itong American model. So, highly uncertain, hindi natin sigurado. Hintayin natin hanggang mag-blend po ang mga computer models. Now, take note na ito mga computer models, nag-agree po sila lahat, nagiging totoo ang situation kapag nagbe-blend lahat yan. So, iba ang take nitong dalawang computer models as of this time. So, habang papalapit tayo sa less than 5 days to go, ay lalong magiging clear po ang whole picture kung anong magiging scenario po nito. Now, let's take a look at the Australian model. Itong Australian model, same din po, yung sa may West Philippine Sea. At based sa kanila, ay magiging isa po siyang tropical storm, tatak po ng Samar at Bicol. So, 16 to 17 din. So, yan po ang Australian model, dadaan din ng Metro Manila. But again, highly uncertain po yan. Hindi naman po siya performing model, but we will take into account itong Australian model kasi pag nag-adjust din yung European model, let's hope and pray hindi mangyari kasi malakas na bagyo po ito. Yan west of Luzon pagdating po ng July 17. So again, mababa po ang probability, very low ang probability, so hindi pa po natin sure kung ano mangyayari. While si German model naman po, same din po sa European model. Pagdating ng Monday, Tuesday, ay magla-landfall din sa may Eastern Samar bilang isang tropical depression. So, nag-range po sa bilang aktibong LPA hanggang tropical storm ang posibleng intensity nitong LPA na nasa may malapit sa Palau. So, we'll keep you updated na yung Sabado o Biyernes. Pagbalik natin, may mas clear picture tayo kung ano magiging forecast. Kung matutuloy siya, sana LPA na lamang po para magbigay ng much needed rainfall sa mga hydro power plants, mga dams ng ating bansa at sa mga agricultural lands. At huwag na po siya maging ganap na bagyo kasi delikado po yan sa mga low-lying areas at sa mga laging exposed sa mga hazards ng bagyong ito. Kung maging bagyo po siya. At sa wave forecast, walang pagbabago na yung araw na ito hanggang sa darating pong Biyernes dito sa may East Philippine Sea. 1 meter lang ang alon, light waves. Dito naman sa may central part ng Pilipinas, yung inland waters ay mula kalmado hanggang less than 1 meter ang alon. But sa West Philippine Sea, ibang take po ito dahil po pagdating ng Sabado, lalakas yung habagat, pwede umabot po ng more than 3 meters ang alon. So, mapanganib po sa mga maliliit at mga moderate types of sea vessels. Okay, so, huwag mo nang pumulaot. Simula na yung weekend dito sa West Philippine Sea, medyo lalakas po ang habagat. Okay, at ito naman po yung LPA na isa. Moderate ang waves, maliit na area lamang po, so we'll keep you updated kung ano mangyayari po niyan. At bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazard Outlook from the Climate Prediction Center. In-issue po ito every Wednesday, so ngayong araw, ito po yung latest. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks na yung week 3 ay highly uncertain, 0 to 30% probability. So sa week 2, valid July 17 o Hulyo 17 hanggang 23, medyo tumaas po ng 40%, more than 40% of a tropical cyclone formation sa Pilipinas from the West Philippine Sea up to the Micronesian Islands, kasama po ang Marianas. So, yan po ang more than 40%, while the rest of the Marianas o Micronesia ay nasa more than 20%. Samantala, sa week 3, which is highly uncertain, 0 to 30% probability, valid July 24 to July 30, nandyan pa rin ang
probability na baka may form na another storm or tropical cyclone dito po sa ating basin, sa may West Philippine Sea, East Philippine Sea, hanggang sa may West Pacific Ocean. So, more than 20% lamang po ang probability kasi highly uncertain pa po yan. So, yan po. At nakikita po natin, pag Hulyo talaga, yan na po ang nagsisilabasan na po ang mga bagyo, mga sunod-sunod na formation. And hopefully, hindi po ito dadaan ng Pilipinas. Hopefully, recover po sila lahat. At magbigay lamang po ng tamang-tamang ulan sa mga farmlands at mga dams, mga hydropower plants. Okay? So, much needed natin yan. At wag na po mag-landfall. So, dyan muna natin tatapusin ang ating update. At babalik ulit tayo na yung Biyernes o Sabado para sa pinaka-latest update sa LPA, monsoon trough o habagat. Okay, dito po sa ating bansa. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. May link po sa baba. Subscription button. I-click lang po ninyo. Okay, sa Facebook channel, Mike Mr. Typhoon Padua. Sa www.mrtyphoon.com. Para sa latest update, click lang ninyo o i-follow lang ninyo ang ating Facebook channel para sa latest update sa panahon. Again, maraming salamat sa pagpanood ninyo. God bless po sa inyo lahat.